seryoso at umaatungal na tinig ng diwata na yumunig sa buong kagubatan. Binigyan ka ng kalikasan ng kagandahan at kasaganaan, ngunit ang iyong puso ay naging kasing tigas ng bato at kasing itim ng uling. Ang iyong kasakiman ay hindi na mapapalampas. Dahil labis mong ipinagmamalaki ang iyong balat at itinuturing mong iyo lamang ang lawa, mananatili ka sa tubig habang buhay. Parusa ng diwata, ang iyong makinis na balat ay magiging magaspang at matigas na parang bato, upang sumalamin sa tigas ng iyong puso. Sumigaw sa sakit at takot si Buwe habang nararamdaman ang pagbabago sa kanyang katawan. Unti-unting humaba ang kanyang mukha, at ang kanyang mga ngipin ay naging matatalas na parang mga patalim. Ang kanyang likod ay tinubuan ng matitigas na tila tinak na kaliskis. Ang kanyang boses ay naging isang nakatatakot na ungol. Sinubukan niyang humingi ng tawad, ngunit ang lumalabas na lamang sa kanyang bibig ay mga nakaririmarim na tunog ng isang mabangis na hayop. Tuluyan nang nawala ang kakisigan ni Buwe. Siya ay naging isang gumagapang na nilalang na may mahabang buntot at nakatatakot na anyo. Dahil sa labis na kahihiyan, mabilis siyang sumisid sa pinakamalalim at pinakamadilim na bahagi ng lawa upang magtago. Mula noon, tinawag ng mga tao ang nilalang na iyon na buwaya, bilang pag-alaala sa sakam na lalaking si Buwe. Sinasabing hanggang ngayon, ang mga buwaya ay nananatiling mabangis, nagtatago sa ilalim ng tubig, at naghihintay ng mabibiktima dahil sa hindi nawawalang galit at kasakiman sa kanilang puso. At kapag sila ay kumakain, kung minsan ay makikita silang lumuluha, hindi dahil sa pagsisisi, kundi dahil sa pekeng awa, na paalala ng huwad na pagkatao ng unang buwaya. Ang aral ng kwento, ang kagandahang panlabas ay walang silbi kung ang puso ay puno ng kasakiman at kawalan ng malasakit sa kapwa. Ang tunay na kayamanan ay ibinabahagi, hindi ipinagkakait.